Isang mainit na balita ang tumakalat ngayon sa social media Isang viral video ni Pangulong Kuting Jr. ang nagdulot ng malaking kontrobersiya Ayon sa mga ulat ng naturang video ay nagpapakita ng ilang sensitibong eksena na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko Dahil dito maraming netizens ang nagbahagi na at nagkomento sa video na lalong nagpalawak sa usapin dahil sa mabilis na pagkalat ng viral video agad na kumilos si Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Abalos. Ayun sa ganiya, pinapatik daw na ang video mula sa lahat ng social media platforms. Nagbabala rin si Abalos na kanilang papanagutin ang lahat ng magpapatuloy sa pagpapakalat ng video. Ani niya ito ay upang mapanatili ang dignidad at seguridad ng Pangulo at ng buong bansa aniya, ano hindi namin papayagan ang anumang hakbang na maaaring makasira sa ipahin ng ating mulo. Samantala, ang mga eksperto ay nagpapakalala sa publiko na maging maingat at sa kanilang mga ibinabahagi sa online. Ayon sa kanila, mahalaga ang pagiging responsable sa paggamit ng social media upang maiwasan ng pagkalat ng maling impormasyon at paglabag sa batas. Sa kabila ng mga isyong ito, patuloy na nananawagan ng pamahalaan sa kooperasyon ng at pag-unawa ng bawat isa upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. At iyan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduing mag-subscribe at ihitang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Inyo. Ang mata ninyo ang nakaobserba, nakakita na nasa tama kayong kaisipan, na hindi naman bangag ang inyong pag-iisip. Gusto nilang pagtakpan. Okay? Ang inyong gusto nilang busala ng inyong mga bunganga. Gusto nilang lagyan ng spiring ang inyong mga mata para wag ninyong mapanood o wag kayong uh, maniwala doon sa video na yon. Isang malinaw po na adiktador ang gobyernong ito. Kaya kumilos na kayo, uh, ano, naiintindihan ko, katatapos na ng baha. O, oh, katatapos na ng baha at nagsinungaling si Bangag, hinagupit siya ng Diyos. Okay, na ito, ang kasinungalingan mo, finact check sabi niyo nga, finact check siya ng natural uh, disaster. Na ipinagyabang na ang ba, uh, uh, flood control ay 5,500 at ginastosan ng what? Sa 2024 pa lang, halos 200, 245 o 244 billion pesos. Pero binaha pa rin kayo. Ano ang kapalit? Ha? Anong kapalit? Anong binigay sa inyo? Tatlong kilong bigas, tatlong kilong sardinas, pero 245 budget sa flood control, sa napunta? E di sa mga hungang na kongresista, sa mga kontraktor at sa mga kasabwat ng bangag na gobyernong ito. Kaya kayong mga palangga, kayong mga Pilipino, lahat ng Pilipino all over the world, patuloy kayong kakawawain at pipiringan ng inyong mga mata, bubusalan ng inyong mga bibig. Dahil harap-harapa na, sampal na sa inyo, nakikita nyo na gusto kayong pag gusto, hindi gusto, tinarget at pinatumba ang mga yung, ang ating mga videos. Pero do you think nagtagumpay sila sa pag-takedown nila? Hindi. Kasi hindi na yon mabura sa inyong isipan, hindi na rin mabura sa inyong mga computers na nandiyadyaan na may isang bangag. Authenticated yung video na yan. Kaya nga, di ba, ang palusot nila ay ah, hindi yan si Kuting. Una, sinasabi nila di fake AI. Pero authenticated yan, mag-stand yan sa korte. Okay? Ngayon, itong si Gibo na sinungaling, Okay, na natataranta, na nakikipag, you know, nakikipa na, na, na na magpresidente. Nagaambisyon ka, 'di ba? Mm. Yan, nag-aaway-away naga na kayo diyan nila tambalos-los. Dahil nag-aagawan kayo kung sino susunod na upo sa inyo. Ha? At ikaw tambalos-los, may singit ko lang, ikaw bangag. Ikaw tambalos-los, mismong pamilya mo na Romualdez na ginasika-sika ninyo, na hindi nyo binibigyan ng pansin na Romualdez nagsusumbong sa akin. Ikaw ba junior, ang kamag-anak ninyo, nagsusumbong mga Romualdez, ha? Na, na meron pa pala kahit pa paano konti, I don't know kung ano tong agenda nito, pero nagsusumbong na positive yung item, positive yung video, ikaw daw yon bangang. Kaya gusto nyo, ginagamit nyo ang kapangyarihan, inaabuso ninyo ang PNP, lahat para burahin ninyo. Hindi pala ikaw to eh. Malayo pala yung mukha, koreano pala. Bakit mo ginagamit ang kapangyarihan? Bakit gumagastos kayo ng milyong-milyong sa task force, task, task force na ito to remove that video kung hindi ikaw? Mga kababayan, sabi ko, hindi ako titigil sa kadadaldal dito, pero kayo ang kawawa dito dahil kayo ang binabaha, kayo ang nahihirapan, kayo ang di makabili ng bigas ng 29 na hindi alam ng Pangulo niyong Ngagva na may 29, na may 50 to 65 pala na bigas. Kasi lagi siyang nakatira ng pulburon. Okay. Ano sabi dito? Ni Pardo. O, oh, ayan. Naipagtulungan nga sa DICT. Sabi nila, we are reminding the public not to share the video because based on initial investigation is fake. See, wag nyo daw i-share. Based on the initial is fake. Ano yung methodology na ginamit nila? Di ba picture picture lang, nilagay lang nila sa folder, binlow up lang nila? Meron ba silang thorough analysis like mga forensic experts? Wala. Okay, wala. Puro lang pag picture picture na ganun. Hindi nila ipinaluwana, hindi nga nila inexplain sa inyo kung ano ginamit nila. Ang sinabi lang nila, spectral imaging ek, -ek. At based sa uh, I think kay uh, sino yung nag-research Si SAS. Yung uh, spectral imaging na yon ay ginagamit lang sa mga documentation. I mean, sa pag -che check ng documents kung legit or not. Not sa video. Okay? Kasi ang ginawa nila, kung titignan ninyo, matatalinong mga palangga, ang pagpo-forensic ng isang, bakit ko alam yan? Kasi in-explica yan sa akin ng forensic expert dito sa Jamaica. So, ano ang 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 way niyan? May tinatawag pa silang morphological process. Google niyo na lang. Morphological process, yung mga pixels, yung maraming mga very technical na mga analysis at hindi yan pwedeng 30 minutes lang ang pag-analyze niyan. Okay? Actually, ang minimum hours niyan sa pag-analyze base sa forensic expert Okay? Na kinonsult ko dito sa Amerika. At para sa kalaman niyo hindi lang ako sa Amerika nag-consult niyan. Okay? Even outside America. Alright? Bago natin inilabas yan. So, minimum hours to analyze the video. The video. Okay? 5 hours to 20 hours. Pero dahil picture lang ang inanalyze ng mga hunghang at nag-focus sa tenga, <laughs> Teka, hindi nag-focus sa eyebrows, dito sa eye bag, sa lips, di ba? Sa hair, wala. Kasi ayaw nila mag-focus. Kasi the intention is para ampatin ang wildfire. Para takpan. Dahil nakita na ng buong mundo kung paano sumingot ang presidente nyo eh. Di ba? So kaya ganun. Ngayon, ginagamit nila ang kapangyarihan ng gobyerno. Kaya forever kayong kawawa, forever kayong third world country. Forever na dogyot ang Pilipinas. Forever na manglilimahid kayong lahat. Maliban sa may mga negosyo o negosyo negosyong nakakadikit sa gobyerno na hindi nagbabayad ng tamang buwis, maliban sa mga kongresista, na mga, mga senador, mga politiko na araw-araw kayong pinagnanakawan, forever kayong maghihirap. Bakit? Tignan nyo, mga middle class. Binaha kayo. Anong gagawin nyo ngayon? Kuting-kuting pa rin? Sino ang may kasalanan ng bahana yan? Ang gobyerno. Kasi ang pera ninyo, ang taxpayers' money, ay pinondo dyan. Imagine nyo, just for 2024. 2024, this year. 244 billion pesos. I believe, first time in the history, kung hindi ako nagkakamali, sa pagkatanda ko bilang isang buhay na ako ay lumaki dyan sa Maynila. Okay? Na naranasan ko rin ang bagyo at baha. First time na binaha kayo na so, ng ganyan sa karamihang bahagi ng Maynila o ng, excuse me, ng National Capital Region. Bakit? Kasi ang pera ninyo, ang taxpayers' money ay kinamkam ng kongresista, ng senador, ng kontraktor at tiwali na ahensya ng gobyerno. Sino ang may kasalanan? Okay? Kayo, bakit? Hinahayaan niyo magnakaw ng magnakaw at nakikita niyo na yung video ni Kuting, okay pa lang, nakasmile pa lang kami. Ay, hindi yan. Okay lang yan. Kahit sumisingot. It's your life. It's not my life. I'm telling you. Kayo ang tumurag sa baha. Kayo ang lumusong sa baha. Kayo ang naglimas. Naranasan ko na yan, ang paglilimas ng tubig. Lahat yan, mga naranasan nyo ngayon, naranasan ko na yan. Kaya ganito ang pakaramdam ko na natakasan ko na, you know, at least so far, wala pa naman ako na naranasang diluvio dito sa California. ba? Diba? Ang hindi naman kan binaba dito more on. Ay, may mga may mga part pala in the past. Meron pero ba, dito konti lang. But anyway, yaan kayo ang nahihirapan. Nakita niyo na ang video na 'yan. pinati down nila. Imagine niyo ginagamit. Nasaan ang power? Nasaan ang asaan ang kalayaan ng mga Pilipino na ipakita sa buong uh, ang kaninyo ang video? It's like kung wala tayong Facebook, kung walang social media, ang equivalent niyang ginagawa nila, ginugurgor kayo. Katulad ng paggurgor ng gobyerno kay Percy Lapid, na numero unong nagtuligsa kay kay Kuting sa kanyang Polboronic. Okay? So kayo ang kawawa, eh, hindi ako. Do you think kawawa ako pag ayaw niyong, ayaw niyong kumilos? Ayaw mag-speak up? Hindi. Kayo ang kawawa. Kayo na naman ang babahain. Ngayon, panahon na ng baha panahon na ng tag-ulan. Ano ang sabi ng DPWH? Ha? Ano ang sabi nila? Ay, kaya kasi binaha, nagkataon malakas ang ulan. <laughs> nagkataon daw malakas ang ulan, kaya kayo binaha. Tapos si Marcos Jr. nagyabang sa kanyang sona na may 5,500. O tapos bilang naglabas, gagawa siya ng what? Magbubuo siya ng National Flood Control Plan or Master Plan? Really? So yung pinagyabang niyang wishes, alam naman natin na no, walang 5,500 na flood control, ibig sabihin hindi dumaan sa uh, proper planning. So yung mga pinagsasabi niya sa SONA ay mga katang-isip lamang at gawa-gawa panlilin lang sa inyo. Ulitin ko mga kababayan ko, okay? na kayo ang maghihirap, kayo ang magkakaroon ng sakit kapag binaha ang inyong mga anak, kayo naman eh, nababasa ang inyong imagine. Baka mga pictures ninyo. Ako, mga old photos ko nung bata ako, nawala eh. Kasi nabaha kami eh. O, oh, yan yan. Baka, I hope yung sa inyo, nailigtas ninyo. Nakita nyo yung iba hanggang bubong. ba diba? Bubong na lang ang naiwan. Nasa taas na sila. At hindi nire ng mainstream kung ilan ang, nanga, ang nangamatay. Kung ilan ang casualties. Pinipigilan ba sila ng bangag na gobyerno para hindi i-highlight? kung ilan ang mga nasawi. Halos wala ka makita eh. Ang ina-highlight nila si Bangag. Di ba? Na nagkukumpas-kumpas. So wala ka nang maaasahan dito sa mainstream media na ito dahil kinakasabwat din ng gobyerno. Sino paasahan ninyo? Ha? Sino paasahan ninyo mga palangga? E di ang... Okay. Dali. Ha? Wala kayong maaasahan dahil na pariwara, well, pariwara na talaga ang inyong mga kumpleto nga lang ano, sabi ko nga eh lipulin lahat. 'Di ba? Kung gusto pa lipulin sila lahat at palitan ng bagong totoong bagong muka. eh, you know, magsimula ka sa bata. Eh, kasama kayo doon. <laughs> kung lilipulin lahat, kasama kayo doon. Pero, you know, wishful thinking ko lang naman yon na mabago ang sistema sa Pilipinas. Now, sabi dito, the so-called Polboron video showed a man, di ba, singhoting what appeared to be Polboron. Uh, oh, sabi pa dito, Polboron is a local pastry made of powdered milk and flour and individually wrapped in a cellophane or paper. Talagang may translation pa tong Philippine, ano, Philippine star. The PNP and the National Bureau of Investigation on Tuesday presented their findings in which they concluded the person in the video is not Marcos. Come on! Natural! Di ba? Mga bayad dyan mga yan, sumusweldo, natural, kahit na identical, di ba? Kahit ang pagngiwi at ang pagsingot si Marcos, nasabi nila hindi. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Harap-harapan na nakikita na ng inyong mga mata, parang sinasabi ko sa inyo na anong kulay ito? Puti, di ba? Anong kulay to? White. Pero ang banga ng gobyerno, sasabihin nila, no, hindi yan puti. Pula yan. ba? Diba? Ganon. Yun ang example na alam mo na kulay puti itong papel na ito. Pero dahil ah, gusto ko nilang bulagin, mga kapalangga, sasabihin nila pula yan kahit puti. Kaya kawawa talaga kayo. Kayo talaga ang kawawa dyan kasi kayo ang naghihirap. Kayo ang nanglilimas. Kayo mga anak ninyo nagkasakit. Eh, even ang UST Hospital, di ba? binaha sila mga pasyente lahat kayo ilan ang ilan ang nagugor nung Karina wala ha huh? I mean may nagurgor pero ayaw i-highlight yan ng media kasi ayaw nilang malaman ninyo Okay here NBI Director Jaime Santiago said they have identified several personalities whom they believe were behind the creation and preparation of the video and are still gathering evidence O di ba na-identify na daw na lang personalities. Ako lang mag-isa ang nag-download noon. Pero bakit may mga idadamay sila? Ganito po kapag ang gobyerno ninyo ay hindi na normal. Ibig sabihin bangag, gusto na kayong gurgurin lahat. Malinaw sa inyong mga mata na ako ang nag-download ng, ay nag-upload ng video. Bakit may sinasabi sila dito? O ito, sabi ng Philippine Star, o, buti na na pinangalanan ako. The video was earlier posted by Claire Contreras, also known as Maharlika. A supporter of Marcos, tiyan mo, a supporter of Marcos' predecessor. Fake news. Bakit hindi nyo ilagay na ako ay loyalistang nabudol? Idadamay nyo na naman si Duterte. Anong kanalaman ni Duterte? E nabolja ko nga yan eh. No mga time na yun eh. O bakit yung dinadamay si Duterte? Anong kanalaman ni Duterte? Talagang pilit niyong ikinokonek si Duterte. Ha? Pilipilit yung talagang ikonek si Duterte kahit walang kalaman yung former president. Kasi yan ang utos ni Lisa Tanas at ni Bangag na ikonek ako kay Duterte. Hmm. Former presidential spokesperson Harry Roque also posted on his Facebook account photographs of Marcos and the person in the video. In the person? The person? That's kuting. Huwag kayong maglokohan. Oy, mga katoliko, mga pare, mga madre, kailan kayo kikilos, mga religious group, nasaan ang moralidad nyo? Anong ituturo nyo sa mga nagsisimba na okay lang? Na ang inyo mumuno sa inyo ay sumisinghot? Kailan kayo gagalaw? Kailan gagalaw ang mga military, ang mga police, Okay, na patuloy na binabawasan ng 50 pesos ng rice subsidy ng inyong pamunuan ni Marbil. Imagine niyo 50 pesos na lang pambili niyo ng bigas ni pa ng PNP chief nyo. 'Di ba? Ni pa. Tapos nagpapaniwala kayo dito. Oh, former, former president spokesperson Ari Roque also posted. Nabasa ko na ito. Okay? So bakit kayo dadanadamay si Duterte? ako lang naman ang nag-upload. Kasi naghahanap sila ng damay. Ganito po kasi pagbangag. Sabi ko nga, vindictive bangag ang mga ito. Dahil pikon na piko na sila at nahuhubaran ang kanila kasinungalingan, ang kawalanghiyaan, ang smuggling, ang pagnanakaw, ang pogo. Si Lisa at si Marcos Jr. ang numero unong protector ng pogo dahil yan, nag-donate sa kanila ng billion, million, million pera, baka billion pa nga eh. Nung panahon ng eleksyon. May letrato tayong hawak niyan, inaantay lang natin kung safe na yung nagbigay sa atin. Ando doon, ha, sa picture, ikaw, Lisa, si Bangag, si Daza, yung si Sandy Daza, at yung mga Chinese na nagbigay sa inyo ng pera. Kaya wag nyo nang pinagluloko ang taong bayan. Kahit na ko na ang nakataya dito, paulit-ulit kong sasabihin sa inyo mga kababayan, si Marcos Jr. at si Lisa ang punot dulo, ang pinuno ng Pogo. Dahil sila ay nakinabang ng pera noong eleksyon, yan ang nagpondo sa kanila, pero hindi nila nakasulat yan sa kanilang sose. Okay? Hindi nila isinulat yan. Mayroon tayong letrato yan. And I hope kapag naghiring sa Pogo ay lumabas lahat yung mga yan. Hindi mo na pwedeng pagkatiwalaan itong gobyernong ito dahil wala po sila sa tamang kaisipan. Ikaw ba naman ang nagpulburon? Bakit napakasimple lang tuldukan ito? Ayaw magpapulburon test. anjan na ang manifestations, ang pagngiwi. Tignan nyo mga lolo ninyo. Lolo nyo, lola ninyo na tumanda na. Umabot na ng 80, 90, tumanda sila. Kahit sila ay tumanda sa kahirapan, ngumiwi ba ang kanilang gumaganon-ganon ba sila? Hindi. Bakit numingiwi ang isang ang bunganga ng isang tao? Well, maliban kung meron siyang condition na uh, nakonektado sa kanyang pagiwi. May mga condition like na stroke ka, di ba? Pero yung kanyang involuntary na pagniwi at ni Abalos, hindi yan dala ng katandaan. Meron bang dineclare si Marcos Jr. na minsan ay siya ay uh, na ano, uh, alright, right, na siya ay uh, naastro di ba? Pero bakit siya ngumingiwi? Magbasa kayo. Nandyan lahat ng tools sa inyo. Andiyan ang Google ba? Magugul -google, Google kayo. Magugul kayo dyan. Nandyan. Google niyo kung bakit ngumingiwi. Bakit si Abalos ay ngumingiwi? Uncontrollable ang kanyang pagngiwi. Siya ba ay dati na stroke? O nuna, lumalapang din siya ng pulburon? Akala ko ba matalino kayo? Akala ko ba proud Pinoy kayo? Pag mayroon mga tanyag, yung like na ngayon, Olympics, no? Mapalakpak na naman kayo kung sino dyan ang manalo. O oh, proud Pinoy. Pero, binubudol kayo ng inyong gobyerno. Kitang-kita na ng inyong mga mata na dinampot ang pulboron at siningot, nagpapaniwala pa rin kayo na AI. Hindi nga nila maay sabi na, nung una sabi nila AI, tapos binawi ng NBI na hindi nila ma-determine kung ito daw ay AI or deepfake. Iba-iba ang finding nila kasi they are incompetent bias at protector ni Kuting. The moment na sasabihin ni ni NBI o ni Abalos na ito ay si Marcos Jr., liligwakin siya. Kaya etong ano na ito, etong uh, video na ito ay talagang pagtatakpan nila. Kaya nga nila pinatatanggal o tinanggal na nila yung ibang mga post. Meron pa rin ako nakikita sa TikTok yung multi-million na isa nandiyan dyan pa rin. So bakit nila pinatatanggal kung hindi to si Marcos Jr.? Bakit sila kating-kating tanggalin? O bakit sila na imbis na asikasuhin kayo mga biktima ng bagyo? Inasikaso ba kayo ng bonggam-bongga? Hindi. Binigyan lang kayo ng isang box na ganito na ganyan, na sardinas. Ganon ba? Nasaan ang long-term na approach dito sa mga problema ng bayan, katulad nitong pagbaha, mas pinagkabalahan nila mga kababayan, itong uh, fake daw, na hindi daw ito si Kuting, hindi pala si Kuting eh. Hindi pala eh. Bakit nila patatanggal? Kung hindi si mark ito na lang, gamitin yung utak ninyo. Kung hindi si Marcos Jr. yon kung hindi siya, kung si Chung Chang Ching, kunyari, dahil sabi nila Korean, bakit niya ipatatanggal kung hindi siya? Yan na lang malinaw pa sa sikat ng araw. Kung hindi si Marcos Jr. na sa video, bakit tatanggalin? Bakit bothered sila? Bakit they spend millions of millions of millions of Filipinos na tanggalin, ah, na, not Filipinos, peso na tanggalin nila? At kung magkakaso siya, okay, ito, marami magaling na abogado, kakasuhan nila o bakit ka nagsasabi nila o oh, kinasuhan ka dahil nagpakalat ka ng fake video ng Chinese o ng Korean. Eto ha, kahit tayo hindi tayo abogado. Kunyari high school lang tayo, mga palangga. Kakasuhan ka na ni sino magkakaso sa akin? Sino magkakaso sa inyo? Sino ba yung mga share sa inyo? Kakasuhan ka o oh, sino ang complainant? Ha? Sino ang plaintiff? Hahanapin nyo yung, yung sino yung, syempre, ang plaintiff, yung subject, yung nasa video. Na gets nyo, mga kababayan? Eh, sabi niya, sabi nila, hindi daw si Marcos Jr. yon. So, magpapansila sila ng case, sino ang complainant? Sino ang plaintiff? Si Chung Chang Ching Chung So, maghanap sila sa Korea o sa China o sa Vietnam ng Chung Chang Ching Chung na magpanggap sila na kunyari ikaw chong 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 ikaw yung nasa video pailan mo ng kaso si si balikta balitang hitad okay si uh, okay si Grace Win kunyari di ba ano sabi nila sa Amerika? na mahigay na <laughs> sabi ni, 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 ni Gibo, makikipag-ugnayan kami sa Amerika na yung panagutin ang nagpakalat ng video. Eh akala ba namin, sinasabi nyo na hindi si Marcos Jr. So sino ang complainant? Sino ang plaintiff? As simple as that. Sino? Sabi nyo hindi si Marcos Jr. yun eh. Ala naman si Gibo, nasabi niya siya yun. Hindi magsastand sa court yun. Kahit na hindi tayo abogado kailangan ang magreklamo yung nasa video. At para, okay, at para magstand yung kanilang reklamo, mga kababayan, I think I have to, to interview a uh, spokes no? Andiyan na siya kain sa Pilipinas, na, si abogado yan, o attorney Glenn Chong. mag tayo, andiyan na rin siya sa Pilipinas ngayon. Yeah. So magre-reklamo kayo sa US, isi na sabihin nyo, a certain Korean, uh, Korean national, national, o Chinese National na inirelease ni Maharlika? Ah, to ang complainant? So, mga kababayan, isang malinaw na binubudol na naman kayo, ginagawa po kayong mangmang. -mang. Kakasuhan daw ako. O. Oh. Sino magkakaso? Si Chong Chang Ching. Eh, hindi nga daw si Marcos Jr. doon eh. Plaintiff, sabi ni the Scorpion. Exactly. Okay. Uh, sabi ni Marisol, so ba imaginary boss na daw nila yung kaso mas magaling at sumingot. di ba? <laughs> Sino ang complainant? Eh, hindi to si Marcos Jr. yun eh. Eh, di walang complainant. Unless na makapag-provide sila ng exactly identical ni Kuting doon sa video na yon. Kung makahanap sila, ikuti nila ang buong Korea, buong China, o baka sa Pilipinas may kahawig. Sino? Sige nga, mga kababayan. Pwede ka bang magreklamo? Pwede bang magreklamo si marcus Jr. na dito sa well, hindi magano, hindi mag 'yon, ano, hindi mag, ano mag uh, sustansya sa O ako 'yan. Eh di inamin nga na siya 'yon. Ako 'yan. Nagpakalat si Marley ka ng video na ako ay sumisingot. Eh di mayroong pag-amin na siya ang sumisingot. Pero dahil dininay nila na ito daw ay deep fake, hindi daw to, hindi daw to siya. Asa ano ano ang kaso nyo? 次 Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.